Mga ka-Facebook, ka-Twitter, ka-Instagram, ka-Snapchat, ka-TikTok, ka-YouTube, at syempre mga Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyong lahat at kasama nyo na naman ang pinagkaitan ng kaseksihan pero never sa kagandahan. This is your one and only DJ Ai. Hello Madrid Nation! And it's a happy Monday sa ating lahat. Ayan, start ng ating week ngayon at ikinagagalak kong i-announce na ang The Almusal Club ay nasa third week na! Oh my God! Kaya maraming salamat sa pagtutok at patuloy pa kayong tumutok. Okay? Para mas tumagal pa tayo, hindi yung mga relasyon dyan na basta-basta na lang na yung guest natin, hindi na makahintay na ipakilala siya. Okay, so yun, di tulad nga ng mga relasyon dyan na agad-agad na naagnas, ang ating show ay lagi nyo kami makakasama forever and always. So, okay, so ngayon, ang ating tagline ay kakayanin lahat, maibigay lang ang sapat. Okay, so ano nga bang sapat para sa ating guest ngayong araw? Kasi sa akin, ang sapat ay i-greet ko muna ang aking papa. Hi papa, hi mama. Si papa ko nandun siya sa Riyadh at lagi siyang nanonood ng The Almusal Club replay. So maraming salamat sa aking parents na patuloy na sumusupport sa akin at para sa akin, sapat na proud sila sa akin everyday. Okay, so sa ating guest, mamaya tatanungin natin kung ano nga ba yung sapat para sa kanya. Okay, so may nag-comment, ang ating unang nag-comment, si Tita Clara, kumare ni Mama. Hello! Happy Monday, Miss Iril. Hello! Thank you po at sa mga hindi pa nakatutok, tumutok na kayo. At i-heart and i-like nyo lang or i-wow na lang. Wow or heart reactions na lang po tayo mga kaibigan. Okay? So, ngayon, habang wala pang nagko-comment, mag-comment lang kayo dyan. At sa lahat ng mga gustong magtanong sa ating guest at sa akin or kahit sa sino sa amin, i-comment nyo lang at makisaya kayo ngayon. At dahil marami tayong kantahang magaganap ngayong araw, okay? So ngayon, i-describe ko na siya. Siyempre, ang sabi ko dun sa description is singing mom. Feeling ko kilala nyo na kung sino. At saka working single mom. Siyempre lang anong gagawin niya dito kung hindi siya nag-work. Malamang working single mom, di ba? At saka ito, maliit siya. Ngayon, hawig niya si Miss Minchin. Ako si Sailor Moon. Gusto ko yon. Ngayon yung damit niya parang si Miss Minchin. Miss Minchin na pinakapal. Miss Minchin na pinaliit. Tapos, eto, alam niyo yung personality niya is sobrang strong. Sobrang, bukod sa katawan, ang personality niya strong and ayan si mama ko, nag-comment siya. Hello anak, I'm back and so proud watching you. Yes mama, I'm so proud din kasi lagi kayong nanonood. And mama, manood kayo tomorrow and every day. Yan ang aking ang ating The Almusal Club on the go sa kwentuhan, go sa kasiyahan. Kaya naman, bumalik na tayo sa ating guest. Ipapakilala na natin siya. Siyempre, magaling siyang kumanta. Okay, at single po siya mga kaibigan. Hindi ko alam kung hanggang kailan, pero pakiramdam ko forever na. Joke lang. Knock on wood. Kumatok ako para sa'yo Okay, so ngayon, ipapakilala ko na siya. Pero bago ang lahat, since kantahan naman, kung gusto nyo, i-serenade ko rin muna kayo. Okay, so kakanta muna ako. Music please. Bago ko siya ipakilala. Okay, ito na. You're broken down and tired, living life in a merry-go-round, and you can find a fighter, but I see you were gonna work it out, and mountains, we're gonna work it out, and mountains. Let's all welcome Miss Reyna Iko. And I'll rise up, I'll rise like a day, I'll rise up, I'll rise unafraid, I'll rise up, and do it 1,000 times again. And I'll rise up, high like the waves, I'll rise up, in spite of the ache, I'll rise up, and do it 1,000 times
again. For you, for you, for you, for you. With the silence isn't quiet. Yan! Maraming salamat. Kinabahan ako na lang. Magandang pangalan. Grabe. Feeling ko first time kong pumunta dito. Maraming salamat. Okay, so ayan, narinig na natin ang ating magandang boses ng ating guest. So, again, let's all welcome our very own Reyna. Iko, makibumati ka muna, Miss Reyna. Yes, hello po. Good afternoon po sa lahat ng nanood. Syempre, lahat ng Madrid Nations, especially sa aking mga kakampaign, kakampi, hindi ko na babanggitin sila, pero sila dyan, nagpapa-shoutout po sila kahit hindi sila nanonood, mga kapal yung mukha. At Thank you so speaking much. of nagpapa-shoutout pala, ayan no, sabi, Gungmang Maka, please, miss you, Dai Reyna, sabi ni Miss Linlin. Batiin nyo siya. Hi, Day! Hindi ko makakatayang gugma kasi Bisaya, hindi naman intindihan. Oh, batiin nyo yung mga taga Cebu, Bisaya. Sa latest sa Cebu, syempre, maayong udtos sa tanan nga nitanaw karon sa The Almusal Club every 12 plinag. Pero Thank salamat you. kayo sa pag-tanaw, especially sa atong Cebu branch and also sa ang family diha sa Leyte karon. Maraming salamat. Daghang salamat. Daghang salamat. Kasi kapit ka din. Oh, diba? Hindi ko alam. Ay, pero ang ganda ng boses ni Miss Reyna. Hindi. Rise up. Di balita ko For nga you. DJ, parang kilala ka daw sa Baguio dati. Kumakanta ka raw? Hindi Hindi, ikaw ako yung nakikita ko po. Ano? Parang nakita ko po kayo tumakanta daw kayo. Hindi ako kumakanta. Mga F-sharp lang naman yung kakayanin yung ano. Ay, Gabi, parang yun yung sa The Voice kagabi, yung bata na nag-hit ng F-sharp. Okay. So, ngayon, sabi naman ni Miss May Ikrag. Si Miss Angel naman po, Miss DJ. Tapos na po siya. Sige, lista natin si Miss Angel mamaya. At kausapin natin si Miss Angel. Okay. So, ano sabi ni Mama? Ang drama niya. I'm good now. Okay. Batiin ko pala. Baka nanonood. Hindi ko kasi nakikita mga viewers. Batiin ko si Sir Ian Madrid. Halo. Punta na kayo here. Batiin niyo po si Sir Ian. Hi, Sir Ian. Good afternoon. ako bumati. Okay. So, ngayon, kamustahin natin si Miss Reyna. Ilang years ka na ba dito sa Madrid? 4 years and 10 months. So, dito actually from Cebu ako, Cebu hard ako. 2 years ako may get sa Cebu and then kakapunta ko lang last 2017 sa Makati branch. So, 2 years na rin ako dito sa Makati branch natin. Okay, so 2 years. So, kamusta naman yung stay nyo dito sa Madrid so far? Siyempre, sobrang saya. Kaya Yes. tingnan nyo naman, nakikita nyo ba lahat? Dahil sobrang saya kasi ang daming learnings na nakuha ko compared dun sa, siyempre, galing din ako before Cebu. dito. Galing ako dito nag-work dati, 2012. Then, after almost 2 years, bumalik ng Leyte. Tapos, yun, this is my 3rd job and ito yung pinakamatagal kong trabaho. Yes. Ito yung, dito ako tumagal. Buti yung work nagtagal sa'yo. Iiyak na ba ako doon? Buti nga yung work nagtagal sa akin, pero kami... Kamusta ba ang lagay ng heart mo? Masaya dahil masaya ako sa family ko. Ayan, so pati mo yung family. Maayong hapon diha, patumatawag siya ngayon pero mamaya kasi nasa live ako ngayon. Ayan, so speaking of family, so alam niyo naman na ating guest ngayon single mom. So ayan, bago natin siya tanungin at intrigahin sa mga ganyan, bago natin malaman ang kanyang story, kasi feeling ko talaga maiyak ako ngayon So, bago natin alamin yan, tanong naman natin siya kung ano yun, i-greet niya muna yung baby girl niya. Ayan. Yes, actually hindi siya Ilang nanonood taon na ngayon. siya? Kaka 6 years old niya lang. My daughter, Cassidy Kane. Hi, Nak. Ang ganda ng I love pangalan. you. I love you so much.
Ba't may tugtugan agad? Grabe. Wait lang. Pero ba, itigil muna natin yan dahil medyo maraming comment na agad. Ay, hindi. Wala. Konti lang. Assuming lang pala ako. Sabi ng kapatid ko, Hi, Sel! Hi, Angel! Hi, Robin! I love you all so much. Hello, ate! Sabi niya, hello, hello! Bakit hello? Gusto ko hello. Sabi naman ni Miss Rose, hiring po ba kayo? Open po kayo? Open na open po kami. At mamaya ipa-plug namin ang aming branches dito sa iba't ibang dako ng mundo. Okay, so hiring kami, yes. And mag-message lang kayo sa aming Facebook page at sasagutin namin kayo agad within 24 hours. Okay, thank you so much. And sa lahat ng mga gusto pong mag-apply, sa mga aspiring applicants pa dyan, open na open. Welcome na welcome ang kayo dito sa Madrid, Philippines. Okay, so ngayon pumunta muna tayo sa ating weather update. Okay. Narito ang update patungkol sa minomonitor na tropical storm na si Hana. Kaninang alas 3 o alas 4 ng umaga, ang sentro ni Hana ay namataan sa layong 945 silangan ng Tuguegarao, Cagayan. At bahagya po itong lumakas na umaabot ng 75 km per hour malapit sa gitna at may pagbugso ng hangin na umaabot sa 90 km per hour. Kumikilos na ngayon hilagang kanluran sa bilis pa rin na 15 km per hour at bagamat nasa gitna ng karagatan nitong si Tropical Storm Hana, patuloy pa rin ang paghila nito sa southwest monsoon o habagat kaya't napapalakas at nagdudulot ng pagulan dito sa malaking bahagi ng Luzon at ng Visayas. Maliban kay Tropical Storm Hana, wala naman tayong minomonitor na weather disturbances na maaaring makaapekto, makapasok o mabuo sa Philippine Area of Responsibility in the next 3 to 5 days. Makakalabas ng Philippine Area of Responsibility by Friday, August 9, 2019 ng ating tropical storm na si Hana. At alamin naman natin ngayon ang lagay ng panahon, August 5, 2019 Monday. Sa Pangasinan at Metro Manila, makakaranas ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na mahihina hanggang sa katamtamang pagulan, pagkidlat at pagkulog. May okasyon pa rin po na may kalakasan ng pagbuhos ng pagulan kaya't posible pa rin ng flash floods. Temperatura dito sa Metro Manila 29 degrees Celsius at sa Pangasinan naman 29 degrees Celsius. Sa Visayas at Mindanao, makakaranas ng pagsilip ng haring araw, bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan. At sa hapon at sa gabi, mataas pa rin po ang tsansa ng localized thunderstorms. Temperatura dyan sa may Metro Cebu, 32 degrees Celsius ang maximum at sa Metro Davao naman 33 degrees Celsius. At nagbabalik ang The Almusal Club on the go sa kwentuhan, go na go sa kasiyahan. Kaya naman, comment lang kayo dyan ng inyong mga questions and concerns. So, ayan, bago tayo bumalik kay Miss Reyna, sabi ni Mr. Mr. Joshua, nakasabay namin yan kanina sa elevator. Halo, sabi niya, halo, happy lunch. Sa lahat ng mga nagla-lunch dyan sa Kapidad, galingan niyong kumain at dahil Monday na, mamaya makakatanggap kayo ng good news. Kaya kain lang kayo dyan and enjoy yung pagkain nyo. At sobrang sarap na pagkain sa Kapidad today. Kasi favorite ko chop suey, naalala ko si mama ko. So thank you Miss Mary sa masarap na inihahain mo sa amin everyday. Okay, so ayan, sabi naman ni Mr. JM, pabati naman po kami dito sa Davao. Hihi. Halo. Ito si Miss Reyna, babatiin niya kayo dyan sa Davao. Hello, Mr. JM dyan sa Davao Branch. Siyempre, piniem ko na lang kanina Manood kayo Jazz and Jen daw. Jazz and Jen? Mm-hmm. Hi, good afternoon, maayong udto. Ayun, udto. Okay, so Miss Reyna, ikwento mo naman na sa amin ang iyong naging journey sa pagiging single mom. Gusto ko na umiyak. Ang yung story. Siyempre, way back 2013, siyempre, nanganak ako. Mm-hmm. Baby girl. Sa hindi inaasahang pagkakataon, hindi ko naman plinano na maging single mother. Hindi naman siguro, walang babae na
gustong maging ganon, na maging single mother. Pero sabi nga nila, hindi sa lahat ng pagkakataon na lahat ng desisyon sa buhay ay nagiging tama. Dahil minsan, tatabunan tayo ng emosyon kung ano naramdaman ng mga puso natin. Without thinking minsan, nag-stop ako ng work dahil nga nabuntis ako. So, yung parents ko, mga kapatid ko, sila yung bumuhay sa akin nung nagbubuntis pa ako. Parang gusto kong umiyak, pero iyak. Sige lang. That time, na siguro mga 1 year and 3 months, so nag-decide ako na mag-work na. Iwan yung baby ko. Baby niyo. Siguro Oo. mahirap sa part nyo na iwan yung baby tapos nag-work kayo. Yes. Sobra. Yung, sanay ka sa araw-araw na kasama mo siya. Ilang taon siya nung iniwan nyo siya, Miss Ray? 1 year and 3 months siya noon. So, hindi pa siya totally nakakakilala. Alam niya na mother ako kung ano yung nararamdaman niya. Pero, 1 year and 3 months is sobrang baby pa noon. So, iniwan ko siya. Nag-decide ako na mag-work sa Cebu. Makipagsapalaran. Kasi, kinakailangan ko siyang buhayin. Kasi, nung time na wala pa akong work, sobrang sakit sa part ng bilang isang ina na even a single peso, wala akong maibigay sa kanya. Noon, mga time na yun. And sino namang nag-alaga sa kanya nung mga time na yun, Miss Ray, na family mo? Mother ko, kaya sobrang mahal na mahal ko yung mama ko. Sorry. Okay lang. Actually, gusto ko itong mga usapan na ganito. Actually, Ito yung kaya kong usapan. si Miss Reyna, kapag titignan mo siya, sabi ko nga, strong personality, May diba? tissue pa. Pero Thank you. for, Joke lang. pero for sure, alam niyo, a strong personality niya, pero she has a fragile heart. Ay, nakita ko yan kasi nakikita ko siya sa nakakasama ko siya sa live every Friday. Manood kayo live every Friday. Okay. Andyan siya, nag-uusap dyan. Wala kayong makikitang bahid ng kalungkutan sa kanya dahil every day, puro positive dyan. So, ayan, iyak ka muna, Miss Reyna. Wala na. Patayin mo natin si Mr. JM. Sabi niya, "Hi, E.T." Who's E.T.? Tapos, sama naman ni Miss Lloydie Mejia Ergiza. Halo mga kamata. Halo mga kamata. Kamata ko ba si Miss Reyna? Kamata, hindi ko nang suot. Ganda. Okay, so, hello Miss Lloyd. Keep on watching. Thank you so much. And susunod ka na. Hi Miss Joanne. Ay, babatiin ko rin pala sa Miss Joanne. Andito na siya sa Makati. Pinaghahandaan namin yung pagdating mo, Miss Joanne. Okay. So, ayan, Miss Reyna. Sorry kung nakat natin. Going back. Ayan. So, ngayon, 6 years old na siya, no? So, yes. Oo. So, since nung 1 year, ganun, hindi ba siya nahirapan na mag-bonding kayo? Like, nung, syempre, yung years and span ng years na yun na malayo siya sa'yo. Malayo kayo sa isa't isa. Hindi mo siya nahahawakan. Hindi mo siya nayayakap. So, nung nagkita kayo ulit, kamusta naman yung pakikitungo nyo sa isa't isa? Ilap ba siya or what? Actually, yung una, kasi diba, sabi ko nga, 1 year and 3 months ko siya nung iniwan. So, wala siyang kamay-malay na yung mama pala niya sa ibang lugar na para magtrabaho. So, nag-decide akong bumalik. October October 2014, na-hired ako sa Madrid, first week. So, nung December, sobrang thankful ko talaga sa lahat. It's my third job, pero hindi lahat ng company na 3 months ka pa lang, 2 months ka pa lang, pero dahil naintindihan kasi nila naintindihan ng management na malaya ako sa anak ko, so pumayag sila na magstay ako doon for ilang days, na magamit ko, mag-leave ako. Okay. Oo. Alam mo yung sobrang thankful ako that time, so pinayagan nila ako. So nung December, 1 year and 6 months siya that time, umuwi ako. So it's my first time na makita siya ulit for 3 months na nagkahiwalay kami. Pagdating ko, sobrang iyak ako noon. Hindi ko makalimutan kasi hindi na ako nakilala. Alam mo yung pagdating niya, ayaw niya lumapit. Lahat ng bagay na gusto kong ibigay, hindi niya tinatanggap. Kamusta naman yung pakiramdam mo nun? Kasi anak mo yan dyan ka na, kasama mo na siya. Tapos nung ibibigay mo sa kanya, kasi masaya ka, like, ito na, ibibigay ko na to sa anak ko, ganyan. Tapos, it turns out na pag nakita ka niya, ayaw niya lumapit sa'yo, ilap siya. Anong na-feel mo nun?
Ano rin ginawa mo para mapalapit siya ulit sa'yo? Yun nga, sobrang sakit. Tapos, dahil nga pinayagan ako mag-leave. So, yung span of time, yung 10 days, I think, talagang everyday, kinukuha ko ulit yung loob niya. Kung saan siya pupunta, talagang susunod ako sa kanya, inalagaan ko siya, binigay ko lahat ng oras sa kanya, yung pagmamahal, pinapaintindi ko sa kanya, kahit hindi siya nakakaintindi kasi baby pa lang. Kasi turo na sa amin talaga ni Sir Ian sa management na pag sabi nga ni Sir, kahit baby yan, kausapin mo ng parang matured, malaki na. So, kinakausap ko siya na, anak, si mama kinakailangan ulit umalis for work. So, unang-una, parang nag-decide ako na parang ayoko na. I-give up ko yung work ko. Pero, napag-isip ko, bigla na maibibigay ko nga sa anak ko yung pagmamahal na at kalingan ng bilang isang ina. Pero, hindi ko maibibigay yung pinakagusto kong maibigay. Na full time. Na full time taga, which is yung pera. Kasi sa ngayon, panahon ngayon, yun yung kailangan ng mga babies. Kailangan yun ng anak. Kailangan Yes. anak yun. So, speaking, nanonood ang ating very own, para ang tamlay ko doon. Charot lang, sir. Nanonood ang ating one and only, Sir Ian Madrid. Halo, halo, Sir Ian. Ito kami. Hi, Sir Ian. Ayan. Hello. Dito, ayan. Mali pala yung ano ko. Miss Kim. Hi, sir. Okay. I hope so na buo na yung araw ni Sir Ian. Nakita niya kami. Sana hindi nasira. Okay, so ngayon, mamaya, tatanungin pa natin si Miss Reyna. Okay? So, magbasa tayo ng comments. Pabati daw, sabi ni Jim. Pabati naman po sa timbahay. Ayoko. Charot! Halo-halo! Diyan sa timbahay kung nasaan man kayo. Nasa bahay. Timbahay. Nasa bahay siguro kayo. Ayun, kumain na kayo mabuti. At tumutok lang kayo dito. Sabi naman ni Sir Ian, heart, heart, heart. Tatlong heart. Feeling ko na-touch si Sir Ian kasi nakaka-touch naman dito. Parang kinukuha ako ng Hi! Okay, so, ayan. Parang kinukuha ko ng langit. Parang lahat ng tao dito kasi puro mababait, di ba? Number 1 na ako doon. Charot! Okay, so, ihahatid ko rin muna ang ating masaganang balita. Okay, magbabalik ang Kuya Almusal Club. So, as of 11:35 a.m., ang ating PSEI index ay nasa 7,968 points, kung saan bumaba ng negative 161.53 or negative 2.0%. Coming from the closing of the market last Friday na 8,000 compared, from the closing of the market last Friday na 8,129. So, as of 11:35 a.m. pa lang naman yan. So, aasahan pa natin na mas tataas pa yan. Okay, hanggang 3 p.m. Okay, so aabot sa 12 billion pesos ang capital expenditure o CAPEX para sa mas mapalawak pa ang Metro Electric Corporated o Meralco Networks ngayong taon. Ito ay para sa distribution poles na apektado ng infrastructure projects ng gobyerno. Samantala, inihain uli ang Senate Bill 32 para sa pagsasagawa ng Department of Fisheries and Aquatic Resources
or DFAR. Para ito sa 1.6 million Filipinos na nakadepende ang kabuhayan sa fisheries at aquaculture. Okay, so ngayon naman nagsagawa ang Korean Air employees kasama ang Habitat for Humanity Philippines ng isang home building project sa Silay, Negros Occidental. Okay, gumawa sila dyan ng tirahan para sa mga nangangailangan bilang parte ng kanilang patuloy na corporate social responsibility. At ngayon, usapang digital naman tayo, maaari nang mag-remit ng savings at magbayad ng loans online ang Pag-ibig Fund members gamit ang PayMaya. Okay, bukod sa maaaring gamitin ng Visa, Mastercard or JCB credit, debit at prepaid card ay maaari rin kayong magbayad gamit ang sariling mobile number link sa e-wallet via Pag-ibig Fund online. Okay, samantala, isinagawa ang kauna-unahang 5G video call ng Smart Communications Incorporated gamit ang isang Nokia device sa PLDT Smart 5G Technolab dito sa Makati City na sinasabi nilang ang 5G hindi na kinakailangan ng LTE. So, balitang international naman, magkakaroon ng surprise departure ang Chief Executive Officer ng HSBC na si John Flint para sa pagbabago ng bangko patungo sa isang challenging global environment. Aasahang si Noel Kin, ang head ng HSBC Global Commercial Banking Unit, ang papalit kay Flint. Okay, so ngayon, meron tayong ipapagawa kay Miss Reyna. Pero bago natin ipagawa yan sa kanya, sige, isasabihin ko muna kung ano ba yung gagawin niya. Bibigyan natin siya ng 3 tongue twisters. Feeling ko magbubulok ko dito 3 tongue twisters. Aha. Tapos, gagawan niya ng tono. Bali, yung 3 tongue twisters na yon, yung una, kunwari, gagawin niyang rap. Ganun. So, magbibigay kami ng tongue twister at hawak ko na ang mahiwagang papel. So, syempre, hindi naman natin siya masyadong pahihirapan na sasabihin lang natin. Babasahin din naman niya. Okay? So, bago ang lahat, bago ko to ipagawa sa kanya, syempre, tanong-tanong mo naman natin siya, ano ba ang maia-advise niya sa mga kapareho niyang single mothers? So yun, sa lahat ng mga mothers, working mom, kung malayo man kayo, especially nasa OFW kung makakapanood man sila. Isipin natin lagi kung ano yung makakabuti para sa anak natin. Kasi work-life balance, lagi ko talaga tinatanong to before kay Sir Ian, Sir, paano yung work-life balance? Paano ko maibibigay sa anak ko at masasabi na mahal ko siya? Lagi na sinasabi sa akin, ano ba yung kinakailangan? Which is yun yung pera. So, kung nandun man ako sa amin, maibibigay ko nga, yung sabi ko kanina, yung pagmamahal. Pero, paano kung magugutom kami? Kasi pag wala akong trabaho, pag nandun ako. Paano siya? So, yun, sa lahat ng working mom, alam ko mahirap para sa atin na malayo sa kanila. Pero, isipin na lang natin lagi, yung future nila. Paano kung, wag nating hayaan, di ko hayaan na makita muli yung anak ko na paghihingi, wala man lang ako maibigay. So, we are working dahil sa kanila, sa family natin, sa anak natin, for their future. So, yun lang. Okay. So, ayun. Sabi ni Miss Reyna, gawin natin kung ano yung para sa kanila. At lagi nating isipin na may mga priority na tayo. At si Miss Reyna, ang priority niya ngayon ay mabigyan ng magandang kinabukasan ang kanyang anak. Wow! Gusto ko yan! Yung malaki na yung comment. I like it. Sabi ni Mr. J. Tasik, pabati naman po PIF Malolos. Halo PIF Malolos. At sabi niya, andyan siguro sila Bob, tsaka si Raymond. I miss you so much. And then sabi niya po sa inyo, go Super Friend. Hi, Super Friend. Thank you for watching. Alam niyo si Miss Reyna, masyado siyang friendship, masyado siyang friendly. And alam niyo si Miss Reyna, kahit ganyan yan, loka-loka yan, iiyak-iyak pala yan hindi natin alam yung mga ganun pala siyang side. So, go Super Friend. Nagbago ka na talaga, ma'am. Pabati po. Ayan, nabati ka na niya. And ayan na naman ang number 1 na nagko-comment. Si Mr. Andy Montilla. Pa-shoutout po dito sa babae. Halo! Ano ginagawa niyo sa baba? Taas na kayo, 12:30 na. Okay, so... okay, gusto ko lang tanungin pala.
parang continuation, ay parang dagdag lang. Kamusta yung separation anxiety nyo nung baby nyo sa ngayon? Actually, sa ngayon, sobrang okay kami kasi nung first time lang yung first time lang na nahiwalay kami tapos pag-uwi, yun yung pinakamasakit. Pero nung ginawa ko na lang, since sa Cebu ako that time, so ginagawa ko parang hindi man siya monthly, hindi man siya weekly, at least mas siguro 2 months, twice a month, ay hindi siya twice a month. Sa loob ng 2 buwan, isang beses. Pag may mga mahabang oras, minsan pa nga sunod-sunod. So, ang ginawa ko that time dahil magkahiwalay kami, uwi ako lagi pag may mga mahabang bakasyon. So, every time, itong yung ginagawa ko lagi, parang naging ko na habit na, every time umuwi ako, kinakausap ko siya. Pagdating ko, sasabihin ko talaga sa kanya agad, kahit di niya ako maintindihan. Anak, andito si mama, dumating na. Siyempre, tapos ngayon, ilang days lang ulit ako dito. Tapos, work ulit. Parang yung kinakausap ko siya ganun. Work ulit si mama, kinakailangan ni mama. Kasi 'di ba kailangan mo ng meal, kailangan mo ng shoes. Alam mo, ganun. Nag-aaral na po siya. Sa ngayon, grade 1 na siya. So, I'm happy nga dahil, 'di ba, parang nabibigyan niya din sa akin yung being a proud mom kasi nung nakaraan may mga contest sila. It was your greatest gift as a mom na mapag-akita siyang nag-aaral. Sobrang saya ko nga kasi every day talaga. Ang ginagawa ko din, aside doon sa pag-uwi, tapos kinakausap, every day, hanggat maaari, may load ako para nakausap ko siya every day. Ganun. Yun yung ginagawa ko kahit sobrang, syempre, mas dagdag expenses, pero nang dahil doon sa ginagawa ko, hindi malayo yung loob ng anak ko. Every time umuwi ako, sobrang hindi nga siya umaalis ng bahay dahil nandun ako So, na-build talaga yung relationship din naming dalawa. Ngayon ba, hindi mo siya for sure namimiss mo siya pala. Kung nanonood siya ngayon at mapapanood niya ang replay ng live ng kanyang butihing mama, ano yung may sasabi niyo sa kanya ngayon? Sa anak ko, bibisayan ko na lang syempre para sige, pag nag-replay na intindihan niya. Ay, nagbibisaya siya. Ay, hindi, Tagalogin ko lang itapos yun. Hindi, Tagalog na lang muna. Sa anak ko, syempre, alam naman niya na mahal ko siya. Though, sobrang ang layo natin, nasa Leyte ka ngayon, nandito ako sa Maynila. Pero lahat ng pagsasakripisyo ko dahil sa'yo. Hanggang dun lang. Kasi iiyak na naman ako. Natutuwa ako. Hi, anyway, I miss my mom also. Ma, I miss you so much. Lahat talaga ng sacrifices ng ating mga nanay sobrang genuine at sobrang selfless. Kaya, nung nakilala ko, naging friend ko si Miss Reyna, doon ko rin mas lalong nakita yung role ng mama ko sa akin. Wala nang ibang iintindi sa'yo na talagang ganun sa pag-iintindi ng mother mo, kundi ang iyong parents at syempre yung mother mo talaga. Okay, so ikakat na natin muna ang drama dahil may mga comments at may mga requests. Dahil nga sabi ko sa inyo, nangako ako na magkakantahan tayo ngayon. So, magkakantahan na tayo. Okay, meron tayong request. Sabi ni Mr. J. Tasik, request po ng song na Isa Pang Araw by Sarah G. Favorite niya yan. Okay, so, kanta si Miss Reyna ng a few lines ng Isa Pang Araw by Sarah G. Okay. May music. May music gusto talaga. ko to. Okay, habang hinihintay natin na mag-play, okay, yan na pala. Grabe naman to. Hello pala, Mr. Joshua. And halo-halo daw po as per Job and Bob and Raymond. Halo-halo! Akala ko hindi na darating ang panahon na liliwanag ang daang silayan ko sa libo-libong taong nangangarap. Binigyan mo ako ng pagkakataon. Kung mababago ang landas na tahakin ko, ikaw pa rin ang hahanapin ng puso ko.
Sa bawat sandaling kasama kita, binigyan mo ako ng aking mundo. Dumadaan ng araw, di mo na malayan, nabubusan ka ng oras. Pwede bang humiling isa pang araw na ikaw lang ang kasama? Kulang na kulang ang panahon, di sapat ang meron tayo ngayon. Pwede bang humiling isa pang araw? Maraming salamat, Miss Reina. Pinagbigyan na kita, ha? Pinabigyan ka na niya, Mr. J. 1,000 to. Ay, joke. Ilan daw, ilan? 1,000 lang to. Okay, so ngayon, pakakatay na natin si Miss Reina. Okay, ito na. Yung tongue twister, bibigyan niya ng tono. Ay, So, ito. Anong gusto mo mauna? Gusto mo ba bawasan natin ng dalawa? Ay, gusto ko to eh. Ito. Diyan. Okay, wait lang. Hanapin ko yung copy ko. Ito. Ito yung tongue twister. Ice cream, you scream, we all scream for ice cream. Ibibigay ko na tong Hindi ako paper kay Miss Reina. Yan. Ice cream. Ice cream, you scream, we all scream for ice cream. At kakantahin niya yan, R&B with Birit. ay, gusto ko talaga pinanggagawin sa akin. Okay, yan na. Ice cream. Ah. You scream, we all scream for ice cream. Yung sarili mong sarili mong tono. Gusto ko to. Okay. One. Paano nga yung mga R&B? Mga... Yung may birit yan Gusto ko yung mag-hu-hu, ganon. I scream, you scream, we all scream for ice cream, baby. Baby dito. Napag-practice ako yung baby dito eh. Sa lahat yung baby talaga eh. Okay, Grabe so, naman yan. Grabe naman baby yan. Alam Okay, ka ba? so pangalawa. Tagalog naman tayo. Sinusi ni Susan ang sisidlan ng sisiw acoustic. Okay, so may pagka-slow yan. Slow slow. Sinusi ni Susan ang sisidlan ng sisiw. 1, 3, 2, 1. Sinusi ni Susan ng sisilan ng sisiw. Baby. Wow! Lahat talaga may baby. Sa lahat kasi talaga may baby yan. Bakit may baby? May baby Kasi ka ano ba? yan? May baby na ako. Kaya dapat may baby yung dulo. Hindi, relationship. Ay, I'm happy single mo. Okay, so last, ito na. Gusto ko twice. Twice ito. Okay. Marunong nito. So ito, nakakapagpabagabag kapag kinakabag ka. Rap. Oh my Okay. gosh. Pero ito yung pinakamahirap sa lahat. 3 na. 3, 2. 3, 2, 1, go. Oh, rap, 2 beses yan Hey, hey. Break it down, yo. Ang hirap ng word eh. Bagabag. Yan! Sorry kasi I may use line, no? Grabe, nahirapan ako sa nakakapagpagabag kinakabaga. Kinakabaga. Diba? Hindi Ang halata. hirap pala, grabe. Ang galing. Parang nagre-remix ka na nun May remix na yan, nung nakakapagkinabag. Nakakapagkinabag, grabe. Okay, so ngayon, fast talk na tayo. Oh my G, Tito Boy. Tita girl. Ay, Tita Girl. Tita girl. Natuwa ako dun sa Natuwa ako dun sa tongue twister natin. Kung may gusto mo kayong ipatang twister sa kanya, Huwag sige naman lang, comment sana lang kayo. yun. Ayan na ang iyong best friend. Oh my God. Mr. Raymond Maril Zacarias. Hi, Moms! Hi, Moms! Thank you for watching! Hello, hello! Halo! Lagi na nakasubaybay sa amin. Yes. Sabi naman ni Mr. Rico, pa-shoutout po, idol ko po yung guest nyo. Very talented. Yes, that's very Thank you so much. true. Thank you so much! Biglang ganun eh. Talented yan, sumasayaw pa ngayon. Gusto nyo bang pasawin si Miss Wag, Reyna? wag ngayon. Sa darating na pakay. Wow! Gusto ko yan! Okay, so, eto na, fast talk natin. Are you ready?
Sige. Always ready. Always ready Bilisan on the tayo go. dito ha, dahil kakanta ka din dito eh. Oh my God. Kape o milk tea? Milk tea. Only data o only budget? Only budget. Only kain o only tulog? Tulog! Samgyupsal o Filipino buffet? Ba Filipino buffet? Filipino buffet! Ang palaya o talong? Talong. Acoustic o R&B? R&B. Ballad o OPM? Ballad. Step up 2, step up all in? Lahat, please. Channing Tatum o Ryan Guzman? Ay, nakita ko si Miss Kim. Paano Miss Kim? Okay, so, kasi tayo nawala tuloy tayo. Magic mind room. Okay, so, Moose or Eddie? Moose. Yes, totoo yun. Hawag to remember o The Notebook? The Notebook. Oh my God, nawala. Wait. Nasa The yung notebook. Nasa yung notebook. Ulitin natin kasi hindi ka nakita dun sa Moose or Eddie. Okay. Moose! Ayun na, Moose. The Last Song o Dear John? The last song. Korea o Singapore? Siria. Siargao o Puerto Princesa? Siargao. Sino ang idol mong singer? Local? Sarah Geronimo! International? Marami sila. Pero pinaka-idol ko talaga is walang iba kundi si. Iniisip ko so sobrang dami. Dahil I love Whitney Houston. Isang sample nga dyan ng kanta ni Whitney Houston. Ano ba naman? Puro mabibirit. Isang few lines lang. Anong kanta niya? Pili tayo ng pinakamataas ha. Ay. Ayoko yung binibitin sila eh. Hindi, ito na. Ito yung Go pinakapaborito ko. prepared. And I will always love you. Will always love you, baby. Tama na, ano ba yan? Ano may baby ba yung dulo? Sabi ko sa'yo, sa lahat ng kanta may baby eh. Tama na yun. Naiingit kami ni dito. Miss Kim, marunong ako kumanta? Hindi. Naiingit tuloy kami. Ay, Di, balita ko ngayon kanina, ikaw ngayon kumakanta daw sa bagyo. ako kumakanta ako. May bit-bit na ano. Ay, grabe ka! Paano? May bit-bit po siya ano. Yung nangiingit pag Pasko. Grabe. Grabe. With birit pa yun. Gusto niyo ba ang sample? Siyempre ako lang lagi nasa-sample dito. Okay, so, ano ang pinaka namimiss mo kay baby? Eh, kasi yung hug niya. Sobra. Kung may papamana ka kay baby na traits mo, ano ito? Pagka makulit. Kung bibigyan mo ng score ang buhay pag-ibig mo, ilan ito? Tapos may tunog ng karaoke Ano no? Yung score. Ilan? 0. Akala ko. Kaya nga, 100 kailan pa ako na yun. nagmahal? Nung Sabado, nanood ng Hello Love Goodbye. Uy, grabe, hello love, goodbye ha. Hindi ko alam yun. Nakakaloka. Dahil totoo yan, wala. 0. 0. Okay, sing us a few lines of your own composed song. Nagko-compose siya. So, bibigyan niya tayo ng isang line lang. I am lost without your love. I am scared to face the truth. I know that you're not gonna with me. Everything that fades away. Remember, babe, I'm here to stay. 'Cause I'm so in love with you. Yan lang. Ayan, sabi ni Miss Joan Martinez Iligan, sample naman ng Malasara Gina boses dyan. Ito na nga, pinagsasample na eh. Tapos na ako isa pang araw. So, ito pa. Sing us a few lines of a song you're dedicating to your daughter. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know if how much I love you. Ramdam na ramdam ko. Please don't take my sunshine away. So, Cassie ba name niya? Cassie. Cassie, ikaw ang sunshine ng iyong anong tawag niya sa'yo, mama? Mama. Mama, okay. So, napakaswerte mo kasi, alam mo, binabantayan namin dito si mama, huwag ka mag-alala. Kain lang yung ginagawa na dito. Kaya
natin. Huwag ka maglala, mahal na mahal ka ng mama mo. Lagi kanyang kinikwento sa amin na mahal na mahal ka niya. Alam ko yan. Kasi meron yung minsan pauwi kami and nag-share sa akin si Miss Reyna. So, nung mag-guest siya dito, sabi ko, gusto ko i-tackle namin yun. So, ayun. Sobra akong na-amaze sa kanyang katapangan. Hindi man niya nasabi buong kwento niya ngayon, pero ako na nagsasabi sa inyo, na-amaze ako sa katapangan niya na i-share kung ano yung past niya, i-share kung ano yung mga pinagdaanan niya, at i-share, hindi siya nahihiya na mahal niya ang one and only Cassie niya. Kaya, ayun. Ngayon, ang last naman sa ating fast talk, sing us a few lines for all of us here who loves you. At eto, andito ang aming Ray, Mr. Ray. Mama Ray, andito siya! Yay! Nakikulitan. Pabate mo kanina, sabi ko support kasi kayo Thank you pumunta pa siya dito parang sa akin. Tapos, terno pa kami ng damit. Bakit ganyan? Hindi natin pinag-usapan talaga ito. Hindi, friendship. Ayan. Hi, magandang hapon po. Very supportive yan eh. Yes, thank you so much. Very supportive yan si Mr. Ray. Okay, so ayan, ano yun na? Ibigyan mo, I sing us a few lines ng kanta na dinededicate mo sa amin na nagmamahal sa'yo dito sa Madrid. No mountains, no valleys, no time, no space, no heartaches, no heartbreaks. Fall from grace can't stop me from believing that my love will pull me through. Thanks to you. Ay! Wala Okay, nang so may baby nag-comment sabi niya, sing with Mr. Ray. Maliit na bagay daw yan para kay Ray. Bumipirat din yan. Wala pa kong kain. Okay, so, bago ang lahat, bago rin pa makalimutan, na-i-plug ang aming office. Ito na ipa-plug ko na. Okay, so, bago ko naman i-plug ang aming mga office, ipa-plug ko din ang aming upcoming event na keynote on August 24 na yan. Okay, so, sa mga gusto pang humabol, apply lang kayo dahil, totoong sinasabi nila sa akin, alam niyo, everyday dito, pag dumadating ako dito sa office, lagi nila sinasabi, oh my God, keynote na, ang saya-saya ng keynote. OMG, magpapakay Sports Fest na. Ano yan, September? September 28, pero October September. 5 yung pinaka-main event. Oh, yan. September daw. Yes. Tapos, ang Amazing Race, yan, yun gusto ko rin ma-experience. Oh, diba? Tuwang-tuwa sila. Kasi ang ganda daw talaga. Kaya, sa mga gusto pang humabol, diba? Kasi, pag natawagan na kayo, mabilis naman mag-hire dito. So, diba? Mas marami, the more, the merrier. Kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-apply na kayo dito. At para sa ating mga walk-in applicants, nandito lang kami dito sa Makati. We are located at 17th floor, Chatham House Tower, Rufino Street, Salcedo Village, Makati City. At open kami Monday to Friday, 8 a.m. to 11 a.m. At sa Pangasinan naman, located kami sa 2nd floor, Madrid Building, sa Rizal Street, San Carlos City, Pangasinan. Malapit po yan sa Town Center. At open sila Monday to Friday, 8 a.m. to 11 a.m. At sa Cebu naman, we are located at Unit 318 Gresha Building, Jorordo Avenue, Lahug, Cebu City, from Monday to Friday, 8 a.m. to 10:30 a.m. At sa Davao naman, located at Unit 71 7th floor, Price Tower Building, JP Laurel Avenue, Davao City. At open yan Monday to Friday, 8 a.m. to 10:30 a.m. Kaya sa ating mga walking applicants, punta lang kayo sa aming page at nandyan naka-indicate ang ating mga addresses. At sa mga hindi naman makakapunta personally, pwede kayong mag-message at mag-comment dito sa ating Facebook page at mag-message sa kami sa inyo. Okay, so dahil dito naman sa Madrid, mag-umpisa ka mag-isa, pero dito sa Madrid, hindi ka nag-iisa. Kaya welcome na welcome ka dito at marami kaming hinihintay na talagang dadagdag dito as an asset. Okay, so hindi matatapos ang ating The Almusal Club kung hindi humuhugot ang ating guest. Okay, so bago siya humugot, mag-short chillax muna tayo. Okay, so magbabalik muna ang The Almusal Club.
Okay, so nagbabalik ang The Almusal Club on the go sa kwentuhan, go na go sa kasiyahan. Kaya maraming salamat sa lahat ng mga nakatutok dito sa The Almusal Club. At sa mga hindi pa nakatutok, tumutok na kayo dahil mas ini-improve pa namin ang aming mga programs and segments para lang sa inyo. At syempre, gusto lang naming masabi sa inyo kahit through live na dito sa Madrid, welcome na welcome ka dito. At lahat ng mga tao approachable at on the go palagi. Kaya naman, ang ating hugot of the day para kay Miss Reyna Icong ay mawala ko na lahat ng bagay sa mundo, hindi ko Kakalimutan lahat ng mga pangarap ko at sakripisyo. I so love it. Okay, so Miss Reyna, bumati na kayo at magpaalam na tayo dahil malapit na tayo magtapos. Yes, hi sa lahat ng bumati, nakinood, nakinig, at sumusuporta lagi sa Madrid. Maraming salamat po. Dahil syempre, ako din po ay kasama sa every Friday night. Ipa-plug ko na rin po every Friday night po Tama. from 7 p.m. Yes. Madrid Live. Kasama ko po ang ating... Yan, kasama po ako doon. Yes, kasama po siya. Siya si Ma'am Shior and Every Friday night. every Friday At night. sino yung And- isa? Yung isa pa. Yes. Wala siya dito. Wala siya dito, si Umuobri pa. umuobri po siya. So kami po yun, every Friday night po. Yeah. Abangan po niyo every Friday ang aming mga hugot Yes, live. Madrid Live. Thank you Yeah. so much. Thank you so much. Ayan. So, yun nga, lagi ko sinasabi, kapag pinapanood nyo sila, yung tawa, 'di ba, Friday night 'yon, mag-extend hanggang Sunday morning. Ganun sila, nakakatawa doon. Okay, so bukas abangan nyo ang ating guest tomorrow. Syempre, Madrid 'yan, kaya pogi. Tsaka ang ating tagline for tomorrow ay araw ay gawing bright, stress ay gawing light. Okay, so abangan nyo yan dahil ang ating topic for tomorrow ay kung about comedy and issues sa life. Okay, so yung comedy na dadala niya dito sa hindi niya ginagawa hindi niya dinadala ang stress sa issues, sa personal life, pagdating dito sa workplace niya, kundi lagi pa siyang nagpapatawa sa kanyang mga kaibigan. Okay. At tanong din natin kung may nagpapasaya nga ba sa kanya. Okay. So, abangan niyo yan tomorrow dahil for sure, feeling ko maraming manonood tomorrow. Okay. So, maraming salamat sa lahat ng mga nakatutok sa Friday live namin at this weekday live namin. So, this is DJ Ai signing off. Babush! Ayan, magbabay tayo guys. Bye! Nakasama. Bye-bye! Wala kasama ka eh. The Amsal Club.